natin to. This is the 32-liter SEC helmet box. Ito yung parang tinatawag ng compartment sa motor. Talaga ng helmet. This is the 30 per liter. So meron na akong 26 liter na bilog. Tapos meron din akong 36 liter na oblong shape. Pero ito parang mas square yung shape niya, parang maleta. Parang maleta itsura niya. Ayan, SEC. Good brand. So here's the box. So yung box mismo, saka yung mga bracing yan na ilalagay sa ilalim. Ang kasama rito yung base plate, ang hindi kasama yung motorcycle rack mismo. Separate yun. Pero yung base plate nito kasama. Ito bakal pala ang plate nito. May dalawang susi. Yan. Let's open it. Open. Yun. Yan, malaki. 32 liter. 4 kilogram. Waterproof. Rainproof. And stylish. Diba? So this is to 1,995. Like 2,000 pesos. Because it's sale. Sale yesterday sa Lazada. Pero dapat ano to, 2,100. So nakasave ako ng 105. Ito yung plate na ilalagay mo sa motor mo. This is the plate. See this one. This is 36 liter. Oh. Magkasing lapad na sila pero hindi sing taas. Pero magkasing lapad. This is Kappa 36 liter. This is the 26 liter Kappa. Talaga namang mas malaki pa. 2632. Tapos dito natin siya ilalagay. So maganda pala sa tignan. Kasi yung 26 parang kulang eh. Yung 26 pagka nilagay mo yung helmet mo, occupied na lahat. Pag nailagay ang helmet dyan, helmet na lang ang nakalagay. Sa bagay may compartment to dito sa ilalim. Meron naman to compartment eh. Itong underbone motorcycles. Pero yung mga ganitong regular, wala eh. Walang compartment sa ilalim eh. So ang pinaka-compartment lang niya is pag naglagay ka talaga ng box. Yun lang ang compartment niya.
So itong old plate hindi pwede kasi walang locking system sa front. Kailangan ikabit ko yung plate na kasama nito. So yun ang gagawin natin. Kabit natin yung plate na kasama nito. Ito yung sinasabi sa inyo motorcycle rack na hindi kasama sa binili. Hindi kasama sa binili. Bibili niyan separately. Yung kasama nitong box, itong mga locking system saka yung plate niya. Yun ang kasama. So kailangan i-remove to. Ilagay yun. Okay. This is my first SEC box. Yung dalawa kasi Kappa Italy. At itong SEC, sabi ko sa inyo, 2000 2000. Itong Kappa, dahil Italian brand, maganda din siya. Matagal na to eh. Matagal na to. Siguro mga 5 years or maybe more. Hindi siya nasisira, matibay siya. Kappa Italy. Kaya lang ito ay 2.6. This is 2,600 and this is 3,600. 36 liter. Yan. Kappa. Matibay yung plastic niya. Kasi itong mga helmet box, dito yan unang nasisira eh. Ito, sa locking system niya na plastic, dyan siya unang nasisira. Nagka-crack yan. So, kung nag-crack yan, di bali wala na, bakit meron ka pang box na hindi ka naman makapaglagay ng important files mo sa loob kung sira na yung locking system. So, ang ginagawa nila, nilalagay ng padlock dito. Which is ang pangit, may padlock dito. So, dapat talaga bibili nyo branded, Kappa or SEC or GV box. Yan ang mga kilalang magagandang brands. So that's it. Yung locking system ng mga plates. Tapos from here pa ganun. Yan. As you can see din sa locking system ng plastic ko. Matibay ito eh, pero iba talaga yung Kappa, no? Makapal talaga, parang rubberized yung Kappa. Kaya mas mahal. Kappa Italy. Ito magandang brand din naman to eh, SEC. Let's see kung tatagal to. Okay tayo. Helmet. So there's the helmet. So one helmet. Saka may space pa rito. Looks good naman, no? Looks good, looking good. Parang may backrest pa dito. Backrest. Okay, that's it. That's it for the SEC 32 liter helmet box. Like and subscribe, please.